So ayan guys, dumating na po yung bass na in-order natin from LAZADA. LAZADA. Yung pulse bass 5 string to na order ko po. So tingnan natin kung anong inclusions niya. So basically ito lang po yung nasa box. Yan. So natuklap ko na po yung ito yung pinaka bass. Laglag foam lang pala. So ito na siya, nasa loob po yung bass, may strap na ito. At tapos may cable na rin. So kung may amp cut na kayo, parang plug and play na siguro ito. Tapos may libreng allen wrench sakaling may adjust pa. So far parang safe naman dumating. Ito may free bag yun. Tapos yung bag pala guys, parang may foam sa loob. So okay din. Tignan naman natin yung guys, yung sa loob. So napakamurang bass nito. So maisip kong bumili para mag-practice ulit kasi ilang years na din na tumigil lang bass. So ayan. Tignan po natin yung loob. Kung ano yung subukan. Excited pala ako dito sa bagong bass ko. Practice na. So ito yung loob guys. Napaka-safe niya. Okay, ganito to. Tawag. Maluwag pa yung mga string kasi ilulusin yun nila pag pinag-hit kasi para hindi ma-stress yung fretboard. So far okay naman sa pagkano. Kaso nga lang medyo matagal-tagal na deliver sa akin from Manila to Bohol pa. Siguro for its price, kung pang beginner lang, okay na to, suggest